Saan mo ba yung mga bigit, right? Magiging.
Pero
Iba-iba si tarang hayop.
Pero,
na ginaya. Sa kayo ba ka?
Sa 3. Basta ko na yun. Baka
Kami, gano'n.
Tulog ako.
Ay, ito babe. Ano yun?
Alam mo, ano sa sabi nga, hello, ito yun. Ayan.
Halata na!
Ay.
Nag-isipin na ba ako? Ay, kira. Lagi. Oh, buka! Ang buka!
Nagunan ko lahat ng yan. Dahil sa uran.
Palabahan na yan. Bangar di sini bakal buang ini buang
Okay. Ito sa kayo mo. Okay. Ipod ako niyo sa bumay. Ako. Ala ka naman na. Ako dala. Yan ako family name. Dan ako. Talagang pamilyado. Ina po. Tando ako.
Ayaw ka. Alam ko na ka mo. Iyo ba? Orang di sini. Wow. Ako na po sa imo. Kiniloko. Iyo ba sa kan? Yan red.
sunod yan. Ano naman yun eh? Ano ko lang ito. Oo. Ito ba? Ginagawa mo lang? Yan. Sabi nga.
Magkabuhat. Yun, 180. Parang, yun, hello? Ano po? Hello?
Kilo mo na ba ko eh? Nandiit, sarong kilo. Kamaya. Ano magiging double trip.
Ayan. Ano, may baga, ano, restaurant, ano, ano, sabong kayo,
Ano mo yun? Pero dati ba? 180. Pero ano sa pila? Oo, kung aga nag-para.
Pamagay.
Hindi ka kapalod siya. Ayun ka. Sabi nga ni ay, di ba rin? Ano na ako pa na pag-bisay? Competitive. Ay, ano mo rin ito? Marami. Kasi mo na rin. Isang kilo siya. Alam mo na pinaso. Yan. Ini. Dito pa.
Okay na. Okay. Sigurado. Eh, pag pilo.
Ang kilaw. Kilaw. Bagara di wala na. Wala. Bakalan sa naman ako nagtatmatano. Masap ka yang kajul bit isa matao man kahugak boy boy basa ay kumatin na legend o ilo sa mga ito kira niya kamu
Agad yung kaso. Ay, mag-ilaw na eh. Punta. Manit.
Kailan? Paniti. Undang ka? Iba di kayo parang mga sakit. Ah. May magyo. Bukan mo sa buhon. Dito.
Oh. Pundahan. Oh, sana nga yung pag-arriba? Ay, ba? Oh. Hindi naman kayo. Ang panganin. Bilog ang bola. Ay, bilog. Sabi natin mo. Natin mo. Mani, ang pulutan. Wala na yung baso. Kaya, naramdaman mo sila. Sa buhay.
Naglo. Ha? Wait. Ayo. Sila ba kalau di bawah sendal mana apa tuh? Seperti itu kan. Kalau masih seribu tangan Yo. Murah. Ada mau magpulutan na para ito problema tayo Oh, tangkil. Quality. Ilok tayo, dragon mo. Sila, maninito na.
Ganda na yun. Ano? Pagkaro yan, ganito na ba? Saan mo na yan? Ganda na yun, ganda! Diba? Buti ka na ba? Pag-time na na,
Para ka ng bata.
Si Bray.